Dana, anong masarap sa tag-ulan? Matulog. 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 Hold up. Masarap sa tag-ulan pag ganito, humigop ng mainit. Siyempre, pag malamig, kailangan may mainit. Siyempre, kumot, matulog, yun lang. Masyado kayong remind. Masarap pag tag-ulan, matulog. Sarap sa tag-ulan, kumain ng bulalo. Gawin ng bisyo, kumain. Masarap sa tagulan. Matulog. Nakakaantok kasi sa lamig. Tagulan, masarap matulog. Siyempre matulog. Tilapia. Kumain ng munggo. Kumain. Kumain. Mahigaan. Kumain. Magkadil. Umigop ng mainit sa sabaw.